Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And yun, matagal tayo hindi nakapag-upload dahil nga naging busy ang lola nyo. So ngayon, i-share ko sa inyo kung bakit dalawa yung nakuha kong PIN or yung Google AdSense na kailangan nating i-input or i-input dun sa ating mga Google AdSense. Parang ito kasi nandito yung PIN na pinadala sa atin ng Google para magpatuloy yung monetization ng channel natin or hindi i-stop ng Google AdSense yung mga ads na nilalagay nila sa YouTube videos natin. So napakahalaga na meron tayo nitong Google AdSense or ma-receive natin ito para mailagay natin yung PIN. So, bakit nga ba dalawa yung na-receive ko? So, guys, yung channel ko pala, na-monetize siya February pa. This year. February. So, ngayon June na, diba? So, after ko ma-monetize is, gumawa ako ng AdSense account. And then, sinabi doon na sisend ka ng PIN Google para ma-verify yung address natin. Para ma-sure niya na talagang tao tayo at hindi tayo AI or robot. Yun. So, yun. And, dalawa yung di ba ang tagal guys? So, February, March, April, May, June. So, after 4 months, saka ko siya nakuha. So, ito kasi guys, February ako nag-send and then, pagdating ng March, wala akong nare-receive. So, walang pupunta dito sa bahay para ibigay sa akin to. So, ngayon pumunta ako sa may post office dito sa bayan namin. And then, nung pumunta ako doon, wala pa daw ako na-receive. So, ngayon, nag-request ulit ako ng panibagong PIN. So, kasi guys, pwede kayong mag-request kay Google ng hanggang 3. At hanggang 3 PIN and dapat sa loob ng 6 months ata or 3 months may enter mo na yung PIN na yun. Dahil kung hindi, mawawala na lahat ng ads or mag-stop na tayo na ma-monetize. So, ito guys, i-open na natin at bubuksan na natin yung unang parcel. So, itong unang letter. Hindi naman to letter, yung unang PIN. So, sabi dito, remove, ito. Tapos, remove the side. So, yan guys. Ay! Ito to. Remove the edge. So, yan guys. Ganito yung mga nakasulat niyan. So, yan. Hindi na masyadong mabasa. So, ito yung your personal identification number. Sabi dito, welcome, your AdSense or AdSense for YouTube account isn't set up to receive payments yet. Please follow the instruction to verify your address. So, yun. Ito, may ano dito guys, may instructions dito si Google AdSense kung paano natin i-enter yung PIN para maka-receive tayo ng payment. Okay? So, ito kasi hindi na to yung PIN na kailangan ko ilagay kasi nag-request ako ng panibago. So, ito na yung i-input natin sa aking Google AdSense. So, buksan natin ulit. So, napaka-importante nito guys na receive talaga natin to dahil sayang naman yung kung may naipon na tayo sa natin sa YouTube natin, diba, kahit papano. Ako kasi yung balance, yung naipon ko na sa YouTube ko, sa payment threshold ko, $73. So, pag kinonvert mo yung sa pesos, magkano na yun, diba? Sayang naman. So, ito i-enter na natin. So, sabi dito, this code is unique to your account and the payment address you want to verify. Please do not share this code with anyone else and know that Google will never call you and ask for your code.
So, huwag nyo ipapa-alam sa iba. So, ito guys, punta na tayo sa aking Google account or Google AdSense. Okay, so, punta tayo dito sa Chrome. So, guys, kung mapapansin nyo, ito, nakasave na dito yung payments, yung Google AdSense ko. Pero, kung pwede naman na pumunta muna tayo sa ating YouTube account. So, yan guys, para makita nyo yun, is punta tayo sa Customize Channel. And then, kung makita nyo guys, dito sa may left side, may dollar sign. Ito, dollar logo. Earn. Yon. So, tingnan nyo guys, may nag-appear na sa akin dito na action required. What you need to do, confirm your personal information. So, ito na yun guys. Kailangan na talaga natin tong gawin. Tapos, verify your address. So, may mail daw sila sa akin na PIN para i-enter sa aking AdSense for YouTube. This required to maintain channel monetization and receive payment. If you haven't received a PIN yet, consider requesting a new PIN or trying the PIN troubleshooter. So, ayan guys, hanggang 3 beses ka pwedeng mag-request ng panibagong PIN. So, dito na nga tayo sa Get Started. Ito na yung Google AdSense natin guys. So, ito, sabi nga dito, you have less than 1 month to verify your address. Otherwise, you will stop displaying ads. So, sayang naman guys kung hindi natin to ma-enter. Diba? Kasi, diba, yung mga ads talaga, kumikita rin tayo yan kahit papano. So, ito pa, may isa pa ditong kailangan kong ayusin. To start earning from AdSense, you need to add your payment info and connect your site. So, ito guys, yung payment info, ito yung parang bank account natin na pwede na dapat nating lagay dito para dito tayo dito maghuhulog ng sahod natin ang Google AdSense. Okay po? So, ito i-ano na natin, action. Yan. So, address verification. So, ito yung identity verification. Tapos na ako dyan, guys. And dito na tayo sa address verification. So, ito yung i-enter na natin. Ilang digit ba to? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 to guys. 6 digit to na i-enter natin. So, sabi nga dito, you have 3 attempts remaining. So, nakalagay dito yung address ko. Tapos, ito, enter na natin yung PIN. So, wait lang. Okay. Submit. Yan guys. So, okay na siya.